Magandang araw si Ngayon ay nasa ikawalong linggo na tayo ng pag-aaral at ngayon ay tatalakay natin ang isang nobela. Ito ay may pamagat na Ang Ngalan ng Rosas. Itong nobelang ito ay sinulat ni Umberto Eco, nasali naman ni William Weber at buod ni Maria Dominique A. Lucenario. Ngayon ay tunghay na natin ang alaala ng Rosas. Pero bago 'yan, ay alamin muna natin ano nga ba ang nobela. Sinasabi na ang nobela ay isang mahabang katahang pampanitika na naglalahad ng mga pangyayari na pinaghahabi sa isang mahusay na pagbabalangkas. So hindi naman nalingit sa inyong kaalaman na ang nobela ay isa sa akdang pampanitikan at isa siya sa may pinakamahaba na kung saan ito ay naglalaman ng maraming tagpo ng mga kabanata. Isang masining na pagsasalaysay ng maraming pangyayaring magkasunod at magkakaugnay. Although mahaba siya, ay makikita pa rin natin yung pagkakasunod-sunod at pagkakaugnay-ugnay ng mga pangyayari. So mayroon siyang mga tagpo na kung saan ay makikita pa rin natin yung connection ng bawat isang pangyayari. Isang mahabang kwentong-fiction na binubo ng iba't ibang kabanata. So nakapokus ang nobela sa mga fiction, uh, stories na kung saan ay yung mga hindi kapanipaniwalang mga pangyayari na hindi nangyayari in real life situation. So meron itong 60,000 to 200,000 salita o merong 300 to 1,300 pahina or pages. So kung mapapansin nyo, so dito palang lang kitang-kita na natin na mahaba siya. kung saan uh, magiging example nga natin dito yung natalakay uh, uh, natin noong kayo ay grade 9, yung isa sa sikat na uh, nobela ni Dr. Jose Rizal, ang No Limitang Heri. So kitang-kita naman na meron itong napakadaming na uh, kabanata nasa six, Parang 64 uh, chapters or kabanata, meron yung No Limitang So meron din tayong mga katangian ng nobela. So nandiyan unang-una, maliwanag at maayos na pagsulat ng mga tagpo at kaisipan. Sa pagkat kung hindi ito maisasakatuparan, ay talagang hindi maiintindihan ng mga mambabasa kung ano nga ba ang kwento ng nobelang ito. Kaya dapat i-consider ang maliwanag at maayos na pagsulat ng mga tagpo at kaisipan. Pumupo na sa mga lahat ng mga larangan ng buhay. Dapat maging malikhain at maguniguni ang paglalad. Pumupukaw ng damdamin ng mambabasa kaya ito ay nagiging kawili-wili kaya isa nga sa uh, dahilan kung bakit din tayo nagbabasa uh, aside sa may matutunan tayo mula doon sa nobela o doon sa story ay mabigyan tayo ng aliw. So sa sobrang haba ng nobela, dapat ay mapukaw pa rin yung atensyon ng mga mambabasa upang ipagpatuloy at tapusin ang pagbabasa ng isang nobela. Kailang isa alang-alang ang ukol sa kaasalan. Next, mayroon pa tayong apat na katangian ng nobela. Ito ay maraming ligaw na tagpo at kaganapan. Na makikita natin pag magbabasa tayo ng nobela, talagang makikita natin na mayroong mga tagpo at iba pang mga kaganapan na mangyayari. Malinis at maayos ang pagkakasulat nito. Maraming magagandang tagpuan kung saan nakikilala pa ng lalo ang mga tauhan. So nakakatulong po kasi ang tauhan sa isang nobela para mas lalo nating makilala kung sino yung mga pangunahing karakter doon sa nobelang ito. Sa pamamagitan ng uh, mga tagpuan, mas makikilala natin yung tunay na ugali at katangyaan ng bawat isang tauhan doon sa nobelang ang balangkas ng mga pangyayari ay tumutulong sa kaisahang ibig mangyari. Matahas nating matalakay ang mga katangian ng nobela, meron tayong kinoconsider na tatlong katangian ng kaakit-akit na nobela. Yung kanina, yun ay katangian ng nobela. Pero ngayon, meron tayong tatlong katangian ng kaakit-akit na nobela. Una, mahusay na pagpili ng mga salita. Dapat bilang isang uh, nobelista o isang manunulat ng isang nobel, dapat ay uh, maging maayos 'yung pagpili natin ng mga salita. Dapat mga angkop na salita 'yung ating gagamitin kung magsusulat tayo ng isang kaakit-akit na nobela. May bahaging masaya, hindi puro malungkot kasi once na magbasa tayo tapos malungkot tayo tapos nabasa natin ay malungkot pa rin nobela. So lalo tayo magiging malungkot. So dapat although kahit meron siyang uh, mga malulungkot na bahagi, dapat hindi mawawala yung may mga bahaging masaya. May sariling tatak ng kumata. Dapat ay uh, makikita pa rin yung originality noong uh, may akda doon sa isang kaakit-akit na nobela. Kasi kung uh, hindi ito sariling uh, tatak uh, ng isang author o ng isang lumikha o sumulat nito ay hindi ito masasabing kaakit-akit na nobela. Patas natin matalaki ang katangian ng mga ka ng kaakit-akit na nobela ay dumako tayo sa mga elemento ng nobela. Tulad ng ibang mga akdam pampanitikan, mayroon itong mga elemento. Nariyan ang tauhan, tagpuan, banghay, paraan ng pagsulat at haba. Mag-focus muna tayo sa tauhan. So hindi naman nalingid sa inyong kaalaman na napakahalaga ng tauhan sa kahit anong akdang pampanitikan. Sapagkat so, ang tauhan ay nagpapagalaw at nagbibigay buhay sa nobela. Kasi uh, hindi mo masasabing story o kwento ang isang uh, kwento kung walang mga tauhang magsisipagganap o uh, gagalaw dito. Na kung saan, uh, yung mga kinakonsider nating mga pangunahing tauhan, mga pantulong na tauhan. Kung siya uri ng uh, flat character, uh, round character, protagonist, or antagonist. Dapat gumagalaw ng alinsunod sa hinihingi ng tunay na buhay. So yan po ang tauhan. Dumako tayo sa tagpuan. So sinasabing ito ay lugar at panahon ng mga pinangyarihan. Tumutulong sa pagbibigay ng linaw sa paksa, sa banghay at sa tauhan. So tulad na sinabi ko kanina, napakalaki ng papel na ginagampanan ng tagpuan sa nobela. Kitang-kita natin na maraming tagpo Uh, mga senaryo na makikita tayo sa isang nobela sa sobrang haba nito ay makikita natin ng iba't ibang tagpuan na ating makikita dito. Na kung saan sila nga ang nakakatulong para mas makilala natin yung karakter, yung katangian at maging yung uh, daloy ng kwento o noong nobela. Dumako tayo sa banghaya. So hindi naman nalingid sa inyong kaalaman na ang banghay ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. So dito, uh, kahit na napakahaba noong nobela, makikita pa rin natin yung maayos na daloy ng mga pangyayari. So balangkas na mga pangyayari na inayos at pinag-ugnay ng isip. So kita ang, uh, nasabi din kanina na Although mahaba siya, pero kitang-kita pa rin yung maayos na pagkakaugnay uh, ng bawat pangyayari sa isang nobela. Iyan po ang banghal. So talakayin natin ang ikaapat na elemento nito, ang paraan ng pagsulat nito. Paano ba sinulat ang nobela? So yun yung guided question na pwede nating magamit para masabi or kung gagawa tayo ng isang... Uh, Uh, nobela, paano natin isusulat ang ating nobela? So, ito ba ay maaaring maligoy, mabulaklak, o direkta ang pagkakapahayag ng mga manunulat sa kanyang pananalita Direct to the point, kung uh, wala ng paligoy-ligoy, kung ano yung gusto sabihin, o gustong isalaysay ng author, ganun ba? O ito ay mayroong uh, pagbibiro, o mayroong uh, paligoy-ligoy. So, makabuluhan ba ang Kanyang ginamit na salita. So sinasabi nga kanina, dapat yung mga salitang gagamitin natin ay angkop doon sa nobelang ating isusulat. Maaring may mga salitang hindi naman makabulukan at hindi naman kailangan gamitin sa pagsulat natin ng nobela. Kaya i-consider natin yung mga uh, salita na ating uh, gagamitin kung magbubuo tayo ng isang nobela. So after nating matalakay ang paraan ng pagsulat ng nobela, ay dumako tayo sa ikahuling elemento ng nobela. Ito ay tinatawag na haba. At narito ang guided question, ang gabay na tanong para malaman natin kung gaano ba kahaba ang nobela. Sinasabi kanina, nasabi ko kanina na meron itong buong ng 300 to 1,300 pages. So doon pala makita na natin na sobrang haba talaga ng isang nobela. Pero um, although mahaba siya, dapat i-consider pa rin natin na angkob ba talaga yung haba nito. Kasi kung pinahaba ng pinahaba natin ng sobrang haba, hindi naman na din maganda uh, sa mga babasa nito. So... Wala din. Wala din sense yung haba ng isang nobela. Kaya dapat i-consider pa rin natin kung angko pa rin ba ang haba nito. So, yun po yung limang elemento ng nobela. Ngayon, dumako naman tayo sa anim na bahagi ng nobela. Narito ang pananaw, tema, damdamin, pamamaraan, pananalita, simbolismo. So, unahin natin ang pananaw pag sinabing pananaw, ito ay panauhing ginamit ng may akda. A uh, point of view ng may akda. So meron tayong kinakategorize na tatlo na pananaw. Una, pangalawa at pangatlo. Yung una, kapag kasali ang may akda sa kwento. So yung pangalawa, uh, second person ay ang may akda ay nakikipag-usap at yung pangatlo batay sa nakikita o obserbasyon ng may-akda. So yun po yung mga uh, pananaw na ginagamit ng mga author o ng mga nobelista o manunulat ng nobela. Tema. Ikalawa, ang tema, paksang diwang binibigyan ng diin ng nobela. So di ba pag magsusulat tayo ng ating mga uh, novels or nobela, meron tayong kinoconsider na tema. At yung temang yon dapat na bibigyang diin o yun yung binibigyan diin natin doon sa ating isulat na nobela. Next, ang ikatlong bahagi ng nobela ay ang tinatawag nating damdamin. So sinasabi dito na ang damdamin daw ay nagbibigay kulay sa mga pangyayari sa so, ikaapat, ang pamamaraan, estilo ng manunulat. Paano niya nga ba isinulat ang nobela? Lima, pananalita. Dia dialogong ginagamit sa nobela. So, dapat yung mga uh, gagamitin nating dialogo din ay appropriate din doon sa nobela ating isusulat. At last ay ang simbolismo. Ang napakahalaga sa bahagi ng nobela ay ang simbolismo sapagkat ito ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa tao, bagay at pangyayari. So, ang mga author o ang mga novelista o mga manulat ng isang uh, ng isang nobela ay mayroon silang mga uh, simbolismong ginagamit tulad nga ng ng uh, paru-paro so saan ba sumisimbolo ang paru-paro maari sa isang yumaong a tao na uh, bumibisita doon sa kamag-anak nila nga ah, na bubuhay pa, maaring kandila na sumisimbolo sa kalungkutan. Yun yung mga possible na mga simbolismong ating makita. Kaya kung magbabasa tayo ng isang nobela, dapat e-consider natin, alamin natin, na ah, mag-focus tayo kung ano ba yung mga simbolismong lumitaw mula doon sa nobela. Tulad nga doon sa natalakay natin nung kay grade 9, sa No Limitang Herene, Dr. Uh, Jose Rizal, yung sinulat niyang ang nobelang iyon, napakaraming mga simbolismo ginamit doon. Tulad noong uh, paan ng praile. Okay, sumisimbolo sa kaharasa ng mga praile o ng mga maranakop noong unang panahon. Tulad ng krus na kung saan ay simbolismo ng kristyanismo. At ang iba pa, tulad ng mga uh, kadena na kung saan ay sumisimbolo sa uh, walang kalayaan ng ating uh, mga ninuno ng unang panahon. Okay, next. Dumako tayo sa kasunod ay ang, tina, ang sinasabing uri ng nobela. So mayroon din tayong anim na uri ng nobela. Ito ay nobela ng tauhan, nobela ng kasaysayan, nobela ng pangyayari, nobela ng romansa, nobela ng pagbabago at nobela ng makabanghay. So unahin muna natin ang nobela ng tauhan. So sinasabi dito, ang nobela ng tauhan ay uri ng nobela na nagbibigay diin at halaga sa mga pangangailangan, kalagayan at hangari ng mga tauhan, partikular ang pangunahing tauhan. So uh, makikita natin at madali nating ma-identify kung uri siya ng nobela kung nakapokus mismo ang story doon sa uh, pangunahing karakter or doon sa ating lead character mula doon sa nobelang ating nabasa. So, ang isang example nga dito kung inyo nang nabasa, ay ang lalaki sa dilim ni Benjamin M. Pascual. So, kitang-kita doon sa si story na isinulat ni Benjamin M. Pascual, yung lalaki na kung saan nakapokus mismo yung lahat ng kaganapan doon sa lalaki, na kung saan ay meron siyang mga mga problemang kinaharap at kung paano niya ito ginawa ng solusyon. Natag nagtagumpay ba siya dun sa suliraning yun or hindi? So next, ikalawa yung tinatawag natin nobela ng kasaysayan. So ito'y uri ng nobelang humango ng material sa mga na nagaganap sa kasaysayan ng Pilipinas. So nakapokus ang nobelang ito sa history sa kasaysayan ng isang particular na bansa. Diba? Halimbawa nga ay yung uh, sinulat ni Dr. Sarisal Nanoli, Noli, Metangere at Alphilibusterismo. Nakitang kita na makikita natin doon yung history, yung kasaysayan kung paano nga ba tayo sinakop ng, at, ng mga mandarayuhan at kung paano tayo nakalaya o paano natin nakuha yung ating uh, kasarinlan. Okay, so isang halimbawa pa din dito ay anino ng kahapon ni Francisco Lacsamana at ang dalagang marmol ni Isabelo de los Reyes. So ito nga po ay ang nobela ng kasaysayan. Binibigyan din dito ang naganap na uh, kaganapan na or kasaysayan particular sa Pilipinas. Next, ang ikatlo, yung tinatawag nating nobela ng pangyayari. So, uri ng nobela nagbibigay diin sa mga pangyayari sa nobela. So, kapansin-pansin na nakapokus siya doon mismo sa mga pangyayaring naganap mula doon sa nobela. At ikaapat ay ang nobela ng romansa. So, hindi ito naman yung hindi nalingid sa inyong kaalaman na ito yung mga favorite nyong basahin talaga, di ba? So, ito ay ang nobelang pumapaksap sa pag-ibig. Pero lagi nating tatandaan na hindi porket pag sinabi nating nobela ng romansa o romance ay tungkol lang ito sa dalawang taong nagmamahalan. Pero, lagi natin tatandaan na mayroong iba't ibang uri ng pag-ibig. Maaring pag-ibig sa bayan, pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kapwa, pag-ibig sa mga magulang at yung tinatawag na nga nating pag-ibig sa kasintahan. Di ba? So, yan yung iba't ibang uri ng pag-ibig. At yung mga nabanggit kong uri ng pag-ibig na to, pwede siyang mag-impact sa ninyo sa pagsulat ng nobela ng romansa. So, laging tatandaan na hindi porket romance sa romance ay tumatalakay agad ito sa dalawang magkasintahan. Pwede natin i-consider ang iba't ibang uri ng pag-ibig na tulad ng nabanggit ko. Okay at ang ikalima ay ang tinatawag nating uh, nobela ng pagbabago. So bago 'yan, ay ito mga pala yung halimbawa ng nobela ng romansa. Ang Landas ng Pag-ibig ni Diogracias Rosario, ang pinaglahuan ni Faustino Aguilar. So dumako tayo sa nobela ng pagbabago. Innovation, nobelang naglalayong magtaguyod ng pagbabago sa lipunan at pamahalaan panlipunan ng oryentasyon ng uring ito ng nobela na may layuning magmulat na mga mambabasa sa mga kalakaran pagmamalabis at katotohanang nagaganap sa nipunan. So, uh, mababanag natin dito o mabibigyan din dito yung kaganapan na maaring magbago doon sa nobela na kung saan maaring uh, sa simula, yung character ay masamang tao. Pero at the end of the story or the, at the end of the novel, ay makikita natin na nagbago siya as a person. So, hindi na siya masama. So, naging isa siyang mabuting tao. So, maaring may isang bagay na nagpabago sa kanya bilang isang tao. At yun nga, ang focus yun, uh, pumuuri siya sa nobela ng pagbabago. So pag may nakita na tayong pagbabago doon sa story, so automatic mak uh, makakategorize natin siya bilang uri ng uh, nobela ng pagbabago. At ang ikahuli ang tinatawag nating nobela ng makabangay ito ay nangingibabaw sa uring ito ang pagkakabalangkas ng mga pangyayari. Binibigyan din ang forma o estilo ng pagkakalahat ng kwento. So hindi naman nalingid sa inyong kaalaman. Nasabi ko na kanina pag sinabing banghay, ito ay ang uh, na pagkakasunod-sunod nga ng mga uh, pangyayari sa kwento. At doon nga daw, binibigyan din dito pag sinabing nobelang makabanghay ay ang pagbabalangkas ng mga pangyayari nito. Okay, so after niyan ay kilalanin natin si Umberto Eco. Si Umberto Eco ang sumulat ng Ang ngalan ng rosas. So kilalanin muna natin ang orihinal na manunulat na ito. So sinasabing ditong siya isang Italianong manunulat na isinilang sa lungsod Alessandria sa Italy. So, siya ay isang Italianong manunulat. At isinilang naman siya noong Enero 5, 1932. Siya ay anak ni na Giulio Eco at Giovanna Vicio. So, matapos simulan ang World War II, ang kanyang ama ay tinawag upang maglingkod sa militar. Dahil dito, lumipat ang inakasamang anak sa bayan ng Piedmont. So aside doon, siya daw ay nagsimulang mag-aral ng abogasya noong kaniyang kabataan. Ngunit pagkaaraan ay tinalikdan ito at nagpursigi sa pagsusulat. So nagtapos siya ng kursong Pilosopiyang, medieval at panitikan sa University of Turin. Pinakaunang limbag niya aklat noong 1956 ay ang Problema estetiko in San Tomaso, the aesthetic problem in St. Thomas. So sa ikalawa niyang aklat na uh, vlog po, Del Estico Medieval, The Development of Medieval Aesthetic, kinilala siya bilang natatanging manunulat ng medieval Naging matagumpay na nobilista si Eco sa kaniyang The Name of the Rose o yung tatalakayin nga natin na ang ngalan ng rosas. Kasama sa mga naisulat ni Eco ay ang called Pendulum at The Island of the Day Before. So bigyan natin focus muna yung the name of the rose o yung angalan ng rosas na ating tatalakayin ngayon. So, yung sinasabing the name of the rose na isinulat ni Umberto Eco ay nakalimbag ng siyam na milyong kopya ng nobelang ito ang nabili ng mga mambabasa. So, doon palang kitang-kita na na bestseller siya bestseller na novel siya noong kapanahunan ni uh, Umberto Eco. Ibig sabihin dito mas nakilala si Umberto Eco dahil sa kanyang naisulat na The Name of the Rose. So aside doon dahil uh, bestseller na novel siya, kung mapapansin niyo, di ba yung mga bestseller natin, isinasa, isinasa pelikula ito. So isinapelikula daw ang The Name of the Rose. At ang naging director dito ay si Jean Joaquin. Okay. So yan po yung uh, the name of the rose. So ngayon ay talakay natin ang nobelang Ang Ngalan ng Rosas na isinulat nga ni Umberto Eco, nasali ni William Weber at buod ni Maria Dominic A. Lucenario tunghayan natin ang buod ni Maria Dominic A. Losenario. Ito ay makikita ninyo, pakibuklat sa inyong punlatin. Okay, hanapin ang uh, pahina 66 hanggang 68. Okay, six, uh, page 66 to page 68 ang uh, ngalan ng Rosas. Okay, babasahin ninyo ito at uh, sasagutan yung uh, pag-aani. Okay. So, yun lang. At uh, maraming salamat sa inyong lahat. Okay. Paalam po si Astusha.